Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng mga talandro po na magagamit po sa pangkalatang kaligtasan sa lahat po. Sa kabal, sa depensa, sa lahat ng kapanganiban, sa panggamutan po. Napakabisa po itong aking babagay mga talandro po na pwede nyo po itong paiguhit po sa panyong puti, o pwede nyo rin po itong ipatato sa katawan. Magagamit po sa panggamutan. Napakabisa po itong talandro po. Asensya na po kayo kasi medyo malabo po. Napakabisa po itong talandro po. I-scratch nyo po tapos laminate nyo po o kanyo sa panyo na puti at dalhin nyo palagi sa inyong katawan kaya saan kayo pumunta. Napakakon po ito, depensa sa panggamutan, sa ayaw putukan. May kon po itong kabal po. Iskinisya nyo po. Maraming salamat po sa mga, sana po paki-subscribe, paki-like and share po, paki-share, paki-follow po. Hiwaga ng Pangasinan po. Ito po yung napakabisa pong talandro po na magagamit po sa depensa, panggamutan po, at pwede po itong ipatato sa katawan. Kahit saan sa parte ng katawan, pwede ipatato po ito. Yan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po. Sana paki-subscribe po, paki-like and share po. Yan po. Salamat po.